Mga kapuso, baka hindi nyo pa ako alam, ikinatuwa ng mga driver ng bus pati ang mga konduktor ang pansamantalang pagpapatigil ng Korte Suprema at yan ay sa pagpapatupad ng tinatawag ng fixed salary o buwan ng sweldo. Mula sa lungsod ng Quezon, nakatutok live si Susan Enriquez. Susan? Mike, ikinalungkot ng MMDA at ng LTFRB ang desisyon ng Korte Suprema pero ikinatuwa ito ng ilang mga bus driver at konduktor na nakapanayam natin. The court issued a status quo ante order and required respondents Dolian and the Land Transportation Franchising and Regulatory Board to file their comment within 10 days from notice. Dagok para kay MMDA Chairman Francis Tolentino ang ipinalabas na status quo ante order ng Korte Suprema sa pagpigil ng implementasyon ng fixed salary. Ito raw sana ang isang paraan para madisiplina ang umano'y mga barumbado sa kalsada. Dagok sa public safety kasi karera na naman sila. Baka rin daw dahil sa desisyong ito, manunumbalik ang mga pag-aagawa ng driver ng bus sa mga pasahero. Malaking kabawasan sana sa aksidente. Ito rin ang isa sa dahilan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board kung bakit nais nilang maipatupad ang fixed salary scheme. Bukod pa sa gusto nilang maiangat ang benepisyo at karapatan ng mga bus driver at konduktor. Para maset yung minimum wage at hindi sila magmadali. Pero hindi ito ang nakikita ng mga driver gaya ni Saidi Cabarles. 25 taon na raw siyang nagmamaneho ng bus. Kung fixed salary daw ang makukuha nila. Pagka ganito pong mahina ang pasada eh... Pwede po sana yan. Pero kung malakas ang biyahe? Medyo talo po kami ron. 10 araw ang ibinigay ng Korte Suprema sa DOLE at LTFRB para magkomento sa ipinalabas na utos. Susunod daw ang DOLE at LTFRB sa Korte Suprema at umaasang maipaliwanag nila ang kagandahan ng pagkakaroon ng fixed salary sa mga bus drivers at konduktor. Pangangalaga rin naman to sa welfare ng mga conductor at driver kasi ito, dito mapapaloob na yung mga benepisyo nila eh. Ang mga bus driver naman umaasang mapanatili ang tinatawag na commission basis. Ito na raw ang nakasanayan nila sa matagal na panahon ng kanilang paghahanap buhay. Sanay na kami dito, mami. Kasi pag commission, malaki ang nakakarami kaming biyahe. Sa kabila ng kautusan ng Korte Suprema, umaasa naman ang MMDA at LTFRB na hindi ito ang magiging dahilan para magbarumbado na naman sa kalsada ang ilang mga bus driver sa paghahangad na makarami ng biyahe at malaki ang makuhang komisyon. Mike? Sana nga, Susan. Maraming salamat, Susan Enriquez.